Hi mga ka-jam! Welcome back ulit sa aming channel. Ngayon ay gagawa tayo ng cassava cake. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aming channel ay i-click mo na ang subscribe button at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong video namin at huwag mo na rin iskap ang maiikling ads, dahil malaking tulong po ito sa aming channel. Una sa lahat, kumuha ka ng kamoteng kahoy at balatan lang ito. Mag-ingat sa paggamit ng kutsilyo. Baka masugatan ka sana. Ituloy-tuloy mo lang hanggang sa mabalatan lahat. Mga 1 kilo ang tansya ko dito. Kayo, anong tansya nyo? At hugasan muna natin. Saka natin ito kayurin. Baka mang-alay ka sa pagkayod kaya ay pa-fast forward ko na. Pagtapos nating kayurin, pigaan natin para maalis ang katas na galing sa kamoteng kahoy. Saka natin ilagay ang 365 ml na evaporated milk at 1/4 na asukal. Nasira yung raw file namin dito kaya di ko na naipakita kung paano ko nilagay. Haluin lang natin ito. Mag-caramelize ng asukal at ilagay sa pan. Mag-ingat baka mapaso ka sana.
Ilagay na natin sa pan ang ating kamoteng kahoy. Naghanda na ko ng kumukulong tubig. At i-steam natin siya ng 45 minutes to 1 hour depende sa kapal. At pagkalipas ng ilang minuto luto na siya. Pwede na natin siyang isalin sa lagayan. Medyo madikit siya, kaya kotong-kotongan mo na lang para mahulong. Pwede mo rin itong lagyan ng keso sa ibabaw pero optional lang ito. At tara eat na tayo.